Anong araw ngayon? Ang araw ng Sabas. Kaya, pag-aaralan natin ang salita ng Diyos sa paksang, ang pagkapala ng Diyos at ang Sabas. Sa paksang ito, maglaan tayo ng oras para aralin na ibinigay sa atin ng Diyos ang banal na araw ng Sabat bilang tanda sa pagitan ng Diyos at ng bayan niya. Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo ang isang lalaki na nagdurusa sa mga bangungot gabi-gabi. Dahil binabangungot siya gabi-gabi, nahirapang siya makatulog at lumala ang kalusugan niya sa paglipas ng araw. Kahit sinabi niya sa mga nasa paligid niya ang tungkol sa bangungot, hindi siya makahanap ng solusyon. Sa huli, bumisita siya sa isang psychiatrist. Gabi-gabi, nagdurusa ako sa mga bangungot. Pakiusap, tulungan mo ako para makalaya ako sa mga bangungot. Nagmakaawa siya sa doktor na pagalingin siya. rin ng doktor na sabihin sa kanya ang panaginip. Sinabi niya na gabi-gabi ay nanaginip siya na nakakulong sa isang maliit na kwarto para makalabas sa kwartong may babala sa pintuan. Buong lakas niyang itinulak ang pinto. Pero hindi ito bumukas. Sa buong magdamag, ginamit niya ang kanyang buong lakas hanggang sa mag-umaga. Nagpatuloy ito gabi-gabi, kaya hindi siya makatulog ng mabuti. Pagkatapos, tinanong siya ng doktor, Nakakapagtaka naman iyon. Sinabi mo na may babala sa pintuan. Ano iyon? Sinabi ng lalaki, ang babala sa pintuan ay hila. Dahil itinulak niya ang pinto gabi-gabi, hindi bumukas ang pinto. Mga kapatid, maaari ninyong isipin na nagbigay ako ng kakaibang halimbawa, pero hindi. Kung gagawin ng mga tao ang salungat na paraan sa Biblia, ano ang mangyayari sa kanila? Ngayon, muli nating isipin ang mga salita tungkol sa pagkapala ng Diyos at ang Sabas at hanapin ang mga katuroan ng Biblia na pag sinunod natin ang mga salita gaya ng nasusulat sa Biblia, makakatanggap tayo ng mga pagkapala at tapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Pag isinasagawa natin ang mga salita gaya ng nasusulat sa Biblia, tayo ay langit. Tingnan natin ang Luke chapter 19 verse 10 sapagkat ang anak ng tao ay dumating. Alam nating lahat na ang tinutukoy na anak ng tao rito ay si Yesu Cristo. Anong dahilan at layunin na pagpalupan ni Yesus upang hanapin at iligtas ang nawala? Sinabi ng Diyos na dumating siya para hanapin at iligtas ang nawala. Kung gayon, sa 7 bilyong katao sa mundo, sino ang mga nawala? Sa Ebanghelyo ng John chapter 4, alamin natin kung sino ang hinahanap ng Diyos sa pagpunta sa lupa. Tingnan natin ang John chapter 4 verse 23. Subalit dumarating ang oras at ngayon na nga, nasasambahin ang mga tunay na sumasamba ang Ama sa Espiritu at Katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang gayong mga sumasamba sa Kanya. Pumalupa ang JOS para hanapin ang mga taong sumasamba sa ganitong paraan. Kung gayon, sinong ang sumasamba sa Diyos sa katotohanan? Pumunta tayo sa John chapter 17, verse 14. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at napuot sa kanila ang sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko hinihiling na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko na hindi taga-sanlibutan pabanarin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay, ano? Katotohanan. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Lahat ng salita ng Diyos sa anim na put anim na aklat ng Biblia ay katotohanan. At lahat ng salita na itinuro ng Diyos sa lupa sa pagdating sa laman ay ang katotohanan din. Kung gayon, paano natin sinasamba ang makalangit na ama at ina sa katotohanan? tungkol sa pagsamba, dapat nating pag-aralan ang sabat na nakarecord sa Biblia. Dahil dumarating ang sabat tuwing ikapitong araw, kabilang sa mga opisyal na pagsamba sa Biblia, ang sabat ay ang pinakamadalas na pagsamba. Ang pagsamba ng sabat ay tinakda ng Diyos. Hinahanap ng Diyos ang mga sumasamba sa Kanya sa katotohanan ito, ang Sabas. Dahil nawala ng Diyos ang ganito mga tao, pumalupa siya para hanapin sila. Sa Hebrews chapter 9 verse 27, nasusulat na magpapakita siya sa ikalawang pagkakataon para hanapin ang mga taong ito. Kabilang sa mga katotohanan, paano ang sabat ang katotohanan na ibinigay ng may pag-ibig ng Diyos? Hanapin natin sa Biblia. Tingnan natin ang Exodus chapter 20, verse 8. Adalahanin mo ang araw ng Sabat upang ano? Upang ingatan itong banal. Sino ang nagutos nito? Iniutos ito ng Diyos. At pinaalam sa atin ang paraan para sambahin ang Diyos sa Espiritu at Katotohanan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Hindi lang natin ito dapat alalahanin, kundi ingatan itong banal bilang batas ng Diyos. Ginising tayo ng Diyos sa pagsunod sa kautosan niya tungkol sa araw ng Sabat. Alamin natin ang dahilan para doon sa verse 9. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang kapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na ito ay huwag kang gagawa ng anumang gawain, ikaw o ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, ang iyong aliping lalaki, ang iyong aliping babae, ang iyong mga baka, ang dayuhang nasa loob ng na iyong mga pintuan. Sapagkat sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ang naroroon at nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya't minasbasa ng Panginoon ang araw ng sabat at ginawa itong banal. Sinabi niya binasbasan niya ang araw na ito at ginawang banal. Pagtumingin tayo sa paligid, maraming simbahan ang sumasamba ng linggo. Ang linggong pagsamba ay hindi pagsamba sa Diyos. Ang mga sumasamba sa Diyos ay tiyak na nangingili ng sabas. At ito ang tamang paraan para sambahin ang Diyos. Sa Genesis chapter 2, alamin natin ang unang kaloba ng Diyos sa araw ng Sabas. Genesis chapter 2 verse 1 Nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng mga bagay sa mga iyon. Nang araw ay natapos ng Diyos ang gawain ng kanyang ginawa. At anong ginawa niya? Nagpahinga siya ng kapitong araw mula sa lahat ng gawain kanyang ginawa. Tinapos ng Diyos ang lahat ng kanyang gawain sa paglikas sa kapitong araw at pinagpala ang kapitong araw. Verse 3 At binasbasa ng Diyos ang kapitong araw at kanyang ginawang banal. Sapagkat sa araw na iyon ay nagpahinga ang Diyos sa lahat ng gawain ng kanyang ginawa. Ang Sabat ay ang katotohanan na nagdalaman ng pagkapala ng Diyos. Sa araw na ito, pinapabanal tayo ng Diyos at kinikilala tayo bilang makalangit na bayan at nilalagyan tayo ng tatak. Sinasabi sa Ebanghelyo ng John chapter 4 na hinahanap ng Diyos ang mga sumasamba sa Ama gamit ang katotohanan ng ito. Lahat ng salita sa John chapter 17, Luke chapter 19, at pati Hebrews chapter 9 verse 28 ay nagsasabi na pamalupa ang Diyos sa laman para hanapin ang mga ganitong mga anak. Para hanapin ang mga sumasamba sa Ama ng may katotohanan. Sino ang sinasamba natin sa araw ng Sabat na ito? Sinasamba natin ang Diyos. Dapat natin makilala ang mga bagay na ito at maunawaan iyon. Pag tinignan natin sa Genesis chapter 2, itinalaga ng Diyos ang kapitong araw para maging araw ng Sabat. At ginawa ng Diyos ang araw ng Sabas para maging ikaapat na utos, kasampung utos. Alalahanin mo ang araw ng Sabas upang ingatan itong banal. Ipinako ito ng Diyos bilang tiyak na utos ng Diyos. Kung gayon, dapat nating alamin kung anong araw sa salinggo ang kapitong araw sa kalendaryo na ginagamit natin ngayon. Tungkol sa bagay na ito, pumunta tayo sa Luke chapter 24. Luke chapter 24 verse 1. Subalit ng unang araw ng salinggo, sa pagbubukang liwayway, pumunta sila sa libingan. Dala ang mga pabango na kanilang inihanda at nakita nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. Subalit ang sila'y pumasok ay hindi nila nakita ang bangkay. Habang sila'y nagtataka tungkol dito, biglang may dalawang nalaki na nakasisilaw ang mga damit ang tumayo sa tabi nila. Ang mga babae ay natakot at sinubsob ang kanilang mga muka sa lupa. Subalit so, sinabi ng mga lalaki sa kanila, bakit ay hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala siya rito, kundi muling na buhay. Alalahanin ninyo kung paanong siya ay nagsalita sa inyo noong siya ay nasa Galilea pa, na ang anak ng tao ay kailangang ibigay sa mga kamay ng mga makasalanan at ipakos sa krus at muling mabuhay sa ikatlong araw. Kailan ang araw na muling nabuhay si Jesus? Kailan nabuhay muli si Jesus? Ito ay ang unang araw ng sanlinggo. Tama? Anong araw ng sanlinggo ang Sabas? Ito ay ang ikapitong araw. Ang isang sanlinggo ay isang siklo na may pitong araw. Ang unang araw, ikalawang araw, ikatlong araw, ikaapat na araw, ikalimang araw, ikaanim na araw at ikapitong araw. Pagkatapos, babalik ulit ito sa unang araw, ikalawang araw. At sa unang araw ng salinggo, anong importanteng kaganapan sa buhay ni Jesus ang nangyari? Ang muling pagkabuhay ay naganap sa unang araw ng salinggo. Kung gayon, lahat ng simbahan ay isang ayon na walang pagkatalo-talo na muling nabuhay si Jesus sa anong araw ng salinggo? Salinggo. Ang parteng ito ay nasusulat sa magandang balita Biblia at ibang versyon bilang kinaumagahan ng linggo sa pagsikat ng araw. Dahil nangyari ito ng linggo, nakarecord ito bilang ng linggo. Sinasabi sa bersyon na ang bagong ang Biblia pagkaumaga ng unang araw ng linggo. At sinasabi sa bersyon ng magandang balita Biblia kinaumagahan ng linggo sa pagsikat ng araw. Kung gayon, sigurado na anong araw ng salinggo ang unang araw. Ito ay linggo, ayon sa sistema ng kalendaryo ngayon. Dahil linggo ang unang araw ng salinggo, ang linggo ay di kailanman naging araw ng sabas. Bakit ganoon? Dahil ang araw ng Sabat ay ang kapitong araw. Ang Sabat ay hindi maaaring ang unang araw. Kung gayon, sa panahon ni Jesus, nanginim ba ang mga tao na niwala kay Jesus ng Sabat ng Bagong Tipan ayon sa mga katuroan ni Jesus? Luke chapter 23, verse 54. Noy araw ng paghahanda. Araw na paghahanda, ibig sabihin ang araw bago ang Sabas. Noy araw ng paghahanda at malapit na ang sabat. Ang mga babae na sumama sa kanya mula sa Galilea ay sumunod at tiningnan ang libingan at kung paano inilagay ang kanyang bangkay. Sila ay umuwi at naghanda ng mga pabango at mga panghaplos. At ng araw ng sabat, sila ano ayon sa kautosan? Ayon sa ano sila nagpahinga sa sabat? ayon sa kautosan. Ibig sabihin, ayon sa kautusan ang ibinigay ng Diyos. Pagkatapos, mababasa sa chapter 24 verse 1, Subalit ng unang araw ng sanlinggo, sa araw ng sabat, sinunod nila ang utos ng Diyos. Pagkatapos, sa unang araw ng Sanlinggo, matapos ang Sabas, sa pagbubukang liwayway, pumunta sila na nangili ng araw ng Sabas, alinsunod sa kautosan, sa libingan, dala ang mga babango na kanilang inihanda. At nakita nilang naigulong na ang bato mula sa libingan, subalit nang sila'y pumasok ay hindi nila nakita ang bangkay. Pagkatapos ng Sabas, nagpunta sila sa libingan sa unang araw ng Sanlinggo, iyon ay linggo, at si Jesus ay nabuhay ng muli nasusulat ito sa chapter 24. Hanapin natin ang parehong tagpo sa Ebanghelyo ng Mark. Sinasabi sa Mark chapter 16, verse 9, nang siya ay magbangon ng unang araw ng linggo. Sinasabi sa verse 1 na pagkatapos ng Sabas, at dito, iyon ay unang araw ng Sanlinggo maagang maaga ng unang araw ng Sanlinggo, nagbangon si Jesus. Muling nabuhay si Jesus. Anong araw sa Sanlinggo muling nabuhay si Jesus? Linggo. Sa anong araw ng Sanlinggo? Unang araw. Mga kapatid, ang unang araw ay di kailanman ang Sabas. Ang araw ng Sabat at ang unang araw ay lubos na magkaiba. Sa verse 1, pagkatapos ng Sabas, at sa verse 9, sumapit ang unang araw ng Sanlinggo. Kaya ang Sabat ay di kailanman naging ang unang araw. Malinaw na sinasabi ng Biblia na ito ng Diyos ay kapitong araw bilang ang araw ng Sabat. At muling nabuhay si Jesus sa unang araw ng salinggo. Iyon ay linggo. Kung sinasamba nila ang Diyos, dapat nilang sundin ang mga batas at mga tuntunin ng Diyos. Dapat nilang sundin ang kautosan ng Diyos tanging pag nila ito, sila ay magiging mga anak na maliligtas at mga taong sumasamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan. Pag iniisip natin na ipinangkaloob sa atin ang kaligtasan sa dinami-dami ng taong tulad ng buhangin sa dalampasigan, dapat tayong taus-puso magpasalamat sa Diyos para sa Kanyang biyaya. Ang araw ng Sabas ay naglalaman ng mga dakilang pagkapala ng Diyos. Ipinapakita ng Ibanghelyo ng Luke chapter 4 na ginawa ni Jesus ang araw ng Sabas na opisyal na araw ng Diyos at sinabi niyang siya ang Panginoon ng Sabas. Tingnan natin ang Luke chapter 4 verse 16. Dumating siya sa Nazareth na kanyang nilakhan. Siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabas. Anong araw sa salinggo ang araw ng Sabas? Ang ikapitong araw. Tulad ng kanyang nakugalian at tumindig siya upang bumasa. At binigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isiyas. Binuksan niya ang aklat at tatagpuan ng dako ng kung saan ay nasusulat ang Espiritu ng Panginoon ay nasa akin. Sapagat ako hinirang niya upang ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Ako ay sinugo niya upang ipahayag ang paglaya sa mga bihag at ang muling pagkakaroon ng paningin sa mga bulag. Upang palayain ang mga naaapi, upang ipahayag ang taon ng biyaya mula sa Panginoon. Isinara niya ang aklat Isinauli ito sa tagapaglingkod at naupo at ang mga mata ng lahat ang nasa sinagoga ay nakatutok sa kanya. Kaninong nakaugalian ang sabas? Sinabi ni Jesus na ito ay kanyang nakaugalian at sinabi pa niya na siya ang Panginoon ng sabas. Tingnan natin ang Matthew chapter 12 verse 8. Sapagkat ang anak ng tao ay ano ng sabas? Dito, sino ang anak ng tao? Si Jesus si Jesus ang Panginoon ng Sabas. Ang ating Diyos ang Panginoon ng Sabas. Kung sinasamba niyo ang Diyos sa Espiritu at Katotohanan, kanino kayo dapat manampalataya at sumunod? Sino ang Panginoon ng Sabas? Ang ating Diyos. Dapat tayong manampalataya at sumunod sa Diyos na nagbigay sa atin ng araw ng Sabas. Sa ganitong paraan, ano ang ginagawa ng Diyos sa mga sumasamba sa Kanya? Hinahanap niya mapapatunayan natin na sila ang mga sumasamba at mga anak na hinahanap ng Diyos. Kaya si Jesus ay ano ng araw ng Sabas? Malinaw na sinabi ng Diyos na hindi Siya ang Panginoon ng unang araw, pero ang Panginoon ng Sabas. Hinihiwalay ng Diyos ang mga mula sa Diyos at ang mga hindi. Sa pamamagitan ng maraming bagay, pero lalo na sa Sabas. Pumunta tayo sa Ebanghelyo ng John chapter 8 at tingnan kung paano pinapatunay ng Diyos ang bayan niya. Mababasa sa John chapter 8 verse 45. Ngunit dahil sa sinasabi ko ang katotohanan ay hindi kayo nananampalataya sa akin. Ano ang katotohanan ayon sa John chapter 17 verse 17? Sinasabi nito ang salita mo ay katotohanan ang salita ng Diyos ay ang katotohanan. Pero sinabi ni Jesus na hindi sila naniwala sa Kanya dahil sinabi niya ang katotohanan. Verse 46 Sino sa inyo ang makakasumbat sa akin tungkol sa kasalanan? Kung sinasabi ko ang katotohanan, bakit hindi kayo sumasampalataya sa akin? Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng ano? Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dahil ang salita ng Diyos ay ang katotohanan, hinahanap ng Diyos ang mga sumasamba sa Kanya sa espiritu at katotohanan. Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Ang dahilan kung bakit hindi ninyo pinakikinggan ang mga ito ay sapagat kayo'y hindi, ano? Kayo'y hindi mula sa Diyos. Aling simbahan ang mula sa Diyos at aling simbahan ang hindi mula sa Diyos. Isinasantabi ang lahat, pag-iisipin lang natin ang isang bagay, ang sabas. Maliwanag na tayo ang mga anak ng Diyos. Ang mga mula sa Diyos, ang Panginoon ng Sabas. Binigyang diin ng Diyos na ang mga mula sa Diyos ay nakikinig sa sinasabi ng Diyos. At ang tanging dahilan kaya hindi nila sinusunod ang salita ng Diyos ay hindi sila mula sa Diyos. Ang kanyang salita ay tunay. Ano pa ang kailangan natin? Sa verse na ito, hinatulan at hiniwalay ng Diyos ang mga maliligtas mula sa mga susumpain. Sino ang kaya makipagharap sa salita at sino ang maglalakas loob na magdagdag o magalis mula rito. Pumunta tayo sa 1 John chapter 5 para muli itong patunayan. Mababasa sa 1 John chapter 5 verse 18. Alam natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala, subalit ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Alam natin na tayo'y ano? Tayo'y sa Diyos. Kaninong mga salita ang pinapakinggan ng mga mula sa Diyos? Nakikinig sila sa mga salita ng Diyos. Kung gayon, ano ang dahilan kaya hindi sila nakikinig sa Diyos? Sinasabi ng Biblia, ang dahilan ay dahil hindi sila mula sa Diyos. Sa 1 John chapter 5, verse 19, malinaw na kinikilala ng Diyos ang pagkakaiba ng dalawa. Alam natin na tayo'y sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nasa ilalim ng kapangyarihan nino ng kapangyarihan ng masama si Satanas. Verse 20. At alam natin na naparito ang anak ng Diyos at binigyan tayo ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo nasa kanya na totoo sa kanyang anak na si Yesu Cristo. Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ang buong mundo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng masama. Tayo ay sa Diyos, pero ang buong mundo ay nasa ilalim ng kontrol ng masama, si Satanas. Siguro nagataka kayo kung bakit maraming simbahan sa paligid natin ang binabaliwala ang sabat. Kahit pinag-aaralan nila ang parehong Biblia gaya natin, bakit hindi sila nagsasabat pero sinasabi na sinasamba nila ang Diyos. Sa maraming verse sa Biblia, nauunawa natin ngayon kung sino ang sinasamba nila. Dapat nating malaman ito. Hinahanap ng Diyos ang bayan niya na sinasamba siya sa Espiritu at katotohanan. Ang mga ito lang ang bayan na nagasagawa ng kalooban ng Diyos. Sila lang ang makakarating sa kaharian ng langit. Kaya gaano tayo nagpapasalamat sa katotohanan lang na natutunan natin ang sabat at naunawa ito at sinusunod ito. Ibinigay sa atin ng Diyos ang sabat. Dahil nalaman natin na ang sabat ay sabado, dapat tayo magpasalamat kina Ama at ng higit sa isang daang beses at isang libong beses sa isang araw. Salamat dahil naliwanagan kami sa lahat ng katuroan at sa pagbubukas ng daan sa kaharian ng langit sa pamamagitan ng pagitiis ng sakit sa krus. Tingnan natin ang John chapter 10 verse 25. Sinagot sila ni Jesus, Sinabi ko na sa inyo at hindi kayo naniwala. Ang mga gawang ginagawa ko sa pangalan ng aking ama ay siyang nagpapatotoo sa akin. Subalit so, hindi kayo naniwala sapagat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking ano? Ang mga tupa ng Diyos ay may natatanging katangian. Nakikinig sila sa tinig ng Diyos. Sila'y aking kilala at sila'y sumusunod sa akin. Kanino sila sumusunod? sumusunod sila sa Diyos. Likas ito sa kanila. Sumusunod sila sa Diyos dahil kilala nila ang tinig ng kanilang pastol. Alalahanin mo ang araw ng Saba upang ingatan itong banal. Ito ang tinig ng ating Diyos. Nagsasalita ako para sa mga bagay na nasusulat sa Biblia. Ang Biblia ay isang kasulatan ng mga salita ng Diyos. Mga kapatid, ang salita ng Diyos ang katotohanan. Pumalupa ang Jos para hanapin ang kanyang mga anak na sumasamba sa kanya sa katotohanan ito. Pumalupa ang Jos para hanapin ang kanyang mga anak sa pitong bilyong katao sa mundo. Pinapahalagahan ng mga anak ng Jos ang mga utos, mga batas, at mga tuntunin ng Jos. Pinapahalagahan nila ang bawat salita ng Jos kahit ito ay maliit kung galing ito sa Jos. Sila ang mga tupa na nakikinig sa tinig ng Jos. Hinahanap ng Jos ang ganitong uri ng mga tao. Ang pag-ibig ng Diyos para sa atin ay nakapaloob sa sabat na pinapangili natin ngayon. Inaakay tayo ngayon ng ating walang hanggang Diyos Elohim sa kaharian ng langit sa pamamagitan ng sabas. Higit tayo magpasalamat Magbigay papuri at luwalhati sa makalangit na amang ansanghong at makalangit na inang bagong Jerusalem ngayon. Dito ko tinatapos ang sermon. Maraming salamat.